Hello mga ka-G-Belts, magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman sa aking panibagong video. At sa araw na ito mga ka-G-Belts, papunta kami ng Bayugan City. At may pupuntahan lang importante. At sa araw na ito ipapakita namin sa inyo ang kalagayan ng ongoing na pagsisimento ng kalsada papuntang Mt.Carmel. Kasi pag namamasahe ka, ang pamasahe is 100 pesos from Mt.Carmel to Bayugan City, dahil sa medyo mahirap yung daan. Pero sa ngayon inumpisahan na po pag simento ang kalsada papuntang Mt.Carmel. So from Mt.Carmel to Bayugan, 22 kilometers. So medyo malayo-layo din. So tara, let's go.
Sana all. Galing mo!